Ito ang classic cheese corn dito sa Pilipinas. Andito kami sa Baguio Night Market. First pagkain. Nag-iikot-ikot lang kami at madaming pagkain. Chicken skin. Huwag masyado high blood. Nakita akong cheese corn. Ang init. Bebe, bilisan mo, may nakita ko. Ano lang? Ayan o. May kwek-kwek siya daw. Oo, sabi mo, ayaw mo. Tapos, ikaw ang nag-ubos. Ito ang part 3, tanghulu. First time ko ito ah. Sarap. Tignan mo din. Pero nagwara ka. Muntik na, buti na lang. Sayang. Nice catch though. Kaya mo yan. Masarap, di ba? Juicy sa gitna. Bulog. Sarap, di ba?